Good day, this is a recorded video regarding demand and supply. For our learning objectives, first we will explain the relationship between demand, supply, and its various determinants, then solve different demand and supply function or equations. We will also illustrate demand and supply schedules and curves, determine market equilibrium from actual demand and supply examples. Then, we will solve various situational changes in quantity demand and supply and price changes. And lastly, identify the different type of elasticity and its interpretation. So, sa elasticity, ito ay magkakaroon ng separate video. Hindi natin siya isasama dito. So, what are the basic terms of demand and supply? First is yung market, an interaction between buyers and sellers for tradings or exchange. So, may iba't ibang uri ng market. Yung goods market, yun yung most common type ng market. Ito yung pwedeng wet or dry market. Then, meron din tayong labor market. It is where workers offer their services and employers look for workers to hire. Then, isa pang uri ng market is yung stock market where commodities traded consist of securities of corporations. Yung demand naman, it reflects consumers' desire for a commodity, while supply is the amount of a commodity available for sale. Madalas din nating marinig yung ceteris paribus. Ang ceteris paribus, ang ibig sabihin nun ay all other factors are held or remain constant. While yung parameters naman refer to the non-price determinant of demand and supply. So, paano nga ba natin i-define yung quantity demanded? So, yung quantity demanded is the various quantities of goods and services which buyers are willing and able to buy out of the market at a given price, time, and place. So, para malinaw, ang demand ay desire lamang ng buyer, samantalang ang quantity demanded ay meron siyang willingness and ability to buy out of the market. So, yung law of demand, it states that as the price increase, the quantity demand decreases and vice versa. This is only true in the assumption of ceteris paribus. So, kailangan all other factors are constant. So, yung law of demand, ang sinasabi lang doon, as the price increase, the quantity demand decrease. Or kung pag yung price ay nag-decrease, yung quantity demand is nag-i-increase. Factors affecting quantity demanded. So, dito may kita natin yung mga factors na nakaka-apekto ng quantity demanded. At sa table na to, may kita natin yung movement and relationship nito sa quantity demanded. So, una is yung price of the goods or services. Nire-represent siya ng P, kung saan ang increase ng price ay nagkakos ng decrease in quantity demanded at kapag naman nagkakaroon ng decrease in price, nagkakaroon ng increase sa quantity demanded. So, masasabi natin na yung relationship ng price at ng quantity demanded ay inverse or negative. So, kagaya nga ng sinabi natin sa law of demand, as the price increases, the quantity demanded decrease. At as the price decreases, the quantity demanded increases. So, dito, meron ding isa pang factor gaya ng income. Nakadepende yon kung normal goods or inferior goods. So, yung pagbabago ng quantity demand ng normal goods at ng inferior goods ay nakadepende naman sa income. So, kapag ang income ay nag-increase, ang quantity demanded for normal goods ay nag-i-increase din. So, kapag ang income ay nag-decrease, ang quantity demanded for normal goods ay nagdi-decrease din. Therefore, meron silang direct or positive relationship. Then, sa inferior goods, kapag ang inferior goods ang income ay nag-increase, ang demand ng inferior goods ay magdi-decrease. Samantalang kapag ang income ay nag-decrease, ang quantity demanded for inferior goods ay mag-i-increase. Therefore, yung relationship nila ay inverse or negative.
So, ano nga ba tong normal goods at inferior goods? So, since nung mababa pa yung salary mo or yung income mo, ang prefer mo ay inferior goods. Ito yung mga, sabihin na natin canned good, mga ang mga instant goods. So, kaya nga tinatawag siyang inferior goods kasi ay mas inferior siya kaysa sa ibang mga goods. So, next naman ay yung normal goods. So, ano naman yung normal goods? So, kung dati ay prefer mo yung canned goods kasi nga mababa pa yung income mo, so, nung nagkaroon na ng pag-increase ng salary, ay mas preferred mo na yung normal good, which is sabihin na natin na mas prefer mo na kumain sa fast food. So, ito yung tinutukoy na normal goods. So, kapag nagkakaroon ng pagbabago sa income, nagkakaroon din ng pagbabago sa, sa preference mo ng goods. So, dito makita natin na yung inferior goods, kapag nag increase yung income, nagdi-decrease yung quantity demand ng inferior goods kasi mas nagiging preference na nila yung normal goods. So, yung relationship ng income sa quantity demanded ay nakakaapekto. Next is yung price of related goods. So, meron tayong substitute good at complementary goods. So, ano nga ba tong substitute at complementary goods? So, una muna, pakita muna natin yung movement ng quantity demanded. So, sa substitute goods, kapag nag-increase yung price of related goods, nagkakaroon din ng increase sa quantity demanded. At kapag nag-decrease yung price of related goods, ay nagkakaroon ng decrease sa quantity demanded. Therefore, meron silang direct or positive relationship. Next naman is yung complementary goods kung saan ay kapag nag-increase yung price of related goods ay nagkakaroon ng decrease sa quantity demanded ng complementary goods. At kapag naman nagdi-decrease ang price of related goods ay nagkakaroon ng increase sa quantity demanded ng complementary goods. Therefore, meron silang inverse or negative relationship. So, ano nga ba yung substitute goods at yung complementary goods? So, sa substitute goods, ito ay tumutukoy sa commodity na pinapalit natin kapag nagkakaroon ng pagbabago sa presyo ng isa. So, halimbawa na lang ay sabihin natin na yung mango at yung banana ay substitute goods. So, therefore, nagkaroon ng pagtaas ng presyo ng mango, anong mangyayari sa quantity demand ng banana? At bakit ganun din yung nangyari sa quantity demand ng banana? So, kapag nagkaroon ng increase sa price ng mango, anong mangyayari sa demand ng mango? So, kapag nag-increase ng price ng mango, ang mangyayari sa kanyang quantity demanded ay magdi-decrease. Kasi nga sabi natin, as the price increase, the quantity demand decrease. So, since nagkaroon ng pagbabago sa price ng mango, ang prefer na ng tao, instead na magmangga, ay magbabanana na lang siya. So, ang mangyayari sa demand ng banana ay mag-i-increase. So, ulitin natin. Nung nag-increase ang price ng mango, nagkaroon ng decrease sa kanyang quantity demand. Kaya naman, yung quantity demand ng banana o yung substitute goods ay nag-increase. Next, halimbawang nagkaroon ng pagbaba ng presyo ng mango. Nung nagbaba ng presyo ang mango, anong mangyayari sa quantity demand ng mango? Yung quantity demand ng mango ay mag-increase kasi bumaba yung kanyang price. At dahil doon, instead na banana yung bibilhin mo, ang bibilhin mo na ay mango. Kaya yung supply or ay yung demand for banana ay nag-decrease. So ulitin natin, nung nagkaroon ng pagbaba ng presyo ng mango, ang nangyari sa quantity demand ng banana ay nag-decrease. Nung nagkaroon naman ng pagtaas ng presyo ng mango, yung quantity demand ng banana ay nag-increase. Ano naman yung complementary goods? So, yung complementary goods, ito yung ka-partner or yung ka-complement ng goods. So, kapag substitute goods, masasabi natin na yung substitute goods ay meron silang
direct or positive relationship, which is plus. Kapag naman inverse, masabi natin na ito ay negative, kaya minus yung gagamitin nating sign. So, dito, ano yung possible na pwede natin gamitin commodity na mag-represent ng complementary goods? So, halimbawa na lang ay yung coffee and coffee mate or creamer. So, yung coffee, CO na lang ang isusulat ko para mabilis. Yan, CO, yung coffee. So, ano mangyayari kapag nagkaroon ng pag-increase sa price ng coffee? Pag nagkaroon ng pag-increase sa price ng coffee, ano mangyayari sa demand ng coffee? Siyempre, yung demand ng coffee ay magdi-decrease. So, kapag nag-decrease yung demand ng coffee, anong mangyayari sa kanyang complementary good, which is yung creamer? Yung creamer, yung quantity demand ng creamer ay mag-decrease din. Kasi nga, sila ay direct or positive ang relationship. Siyempre, wala namang nagki-creamer siguro ng walang coffee. So, kung nagtaas ang presyo ng coffee, bababa ang demand nito at yung demand ng creamer ay bababa din. So, kapag naman nagkaroon ng pagbaba ng presyo ng coffee, tataas yung kanyang demand. At dahil doon, kung tataas ang demand ng coffee, tataas din yung demand ng uh, creamer. Ulitin natin. Yung coffee, nung tumaas yung presyo, bumaba yung kanyang demand, kaya yung quantity demand ng creamer ay nag-decrease din. Yung coffee, nung bumaba yung presyo niya, nagkaroon ng pagtaas ng demand ng coffee, kaya naman yung creamer ay tumaas din yung quantity demanded. So, yun yung complementary goods. Unlike sa substitute goods na ginamit natin is banana and mango, nung nagkaroon ng pagtaas ng presyo ng mango, nag-shift tayo sa pag-consume ng banana. Kaya naman tumaas yung demand for banana. Next is price expectation. So, ano naman tong price expectation? So, parang ina-assume mo na magkakaroon ng pagbabago ng presyo. So, ina-anticipate mo na magkakaroon ng pagbabago ng presyo. So, dito, kapag daw ina-anticipate mo na magkakaroon ng pagtaas ng presyo, yung quantity demand ay nagtataas din. At kapag naman ina-anticipate mo na magkakaroon ng pagbaba ng presyo, yung quantity demanded din ay nagdi-decrease. Therefore, yung kanilang relationship is positive. So, halimbawa na lang ay ah, kung bakit ganito yung nangyari. Kasi halimbawa na lang ay inaasahan mo na magkakaroon ng pagtaas ng presyo. Hindi naman siya yung current price na eh. So, ina-anticipate mo pa lang. Dahil doon, ito yung sabi natin na nagkakaroon minsan ng panic buying o kaya naman ay inuunahan mo na yung pagtaas ng presyo. Kaya yung quantity demanded ay nag increase. So, pag inaasahan mo na magkakaroon ng pagtaas ng presyo, inuunahan mo na yung pangyayaring yon. Kaya bumibili ka na bago pa magtaas yung presyo. Therefore, yung demand ay nag increase. So, kapag naman inaasahan mo na magkakaroon ng pagbaba ng presyo, ang ginagawa mo ay hindi ka muna bumibili, inaantay mo muna yung pagbaba ng presyo. Kaya yung quantity demanded ay nagdi-decrease. So, halimbawa na lang ay nabalita sa TV na magkakaroon ng price increase yung gas. So, yung mga nagpapagasolina or yung mga may sasakyan ay hindi muna sila nagpapagas. So, kung inaasahan nila na magkakaroon ng pagtaas ng presyo, ang ginagawa nila ay nagpapagas na sila bago pa dumating yung kinabukasan kung kailan ay magkakaroon na ng price increase. So, inuunahan na nila. So, halimbawa naman ay nabalita sa TV na magkakaroon ng rollback ng presyo. Ang ginagawa nila ay inaantay muna nila yung pagbaba ng presyo bago sila bumili. Yun yung regarding sa price expectation. Next ay yung taste and preferences. So, kapag favorable yung taste and preferences, ang quantity demand ay nag increase. So, kapag naman unfavorable, ang nangyayari sa quantity demand ay nagdi-decrease. Next ay yung number of consumers. So, syempre, pag mas maraming consumers,
Ang tendency ay kapag mas maraming consumers ay mas nag increase yung quantity demanded at kapag mas konti yung consumers ng isang goods ay mas nagde-decrease yung kanyang quantity demanded. So, next is the range of available goods. So, kapag mas marami ang variety na yung goods sa may market, so halimbawa na lang ay iba't ibang uri ng pens, iba't ibang uri ng pencils. Ayun, dahil nahahati na yung quantity demand sa iba't ibang variety ng goods, nagkakaroon ng pag-decrease ng quantity demanded. So, yung relationship nito ay inverse or negative. So, kapag dumadami yung range of available goods, yung quantity demanded ay nagdi-decrease while kapag kumukonti naman yung range of available goods in market, nagkakaroon ng increase sa quantity demanded. So, meron tayong dalawang types of demand function. First is yung generalized demand function, a demand relationship showing how quantity demanded or QD is related to other variables or factors. So, yung QD is equal to A minus BP plus minus C or I, C or I, C. So, kung ang demand schedule ay tabular representation ng demand, ang demand curve naman ay graphical representation ng demand. So, kagaya din kanina, nakita natin na kung ano yung relationship ng demand at ng price. So, etong side na to ay price, samantalang itong nasa baba naman ay demand. So, ano yung pinapakita dito? Na habang nag-i-increase yung price, nagdi-decrease yung kanyang quantity demand. So, halimbawa na lang to, ang layo lang. Yan. Makita natin, titik ko, makita natin na yung price nung mataas ay konti lang yung kanyang quantity demand. Quantity demanded. So, nung bumaba yung price into 60, makikita natin na nagkaroon ng pagbabago sa kanyang quantity demanded kung saan, sana maging straight line, yan, kung saan ang quantity demanded naman niya ay estimate natin na nasa 850. So, nung ang price ay nag-decrease into 60, ang kanyang quantity demanded ay naging 850. So, nung nag-decrease ulit ng another into 30, makikita natin na nag-expand ulit yung kanyang quantity demand kung saan ito ay nasa higit 1,000 na. So, yun yung pinapakita dito sa demand curve. So, dito makita natin na yung curve ng demand curve ay downward. So, kapag demand curve, ito ay downward. Bakit? Kasi gawa ng substitution effect. So, isa rin sa mga dahilan kung bakit downward ang demand curve ay gawa ng substitution effect. So, yung substitution effect, pinapakita lang nito na kapag yung price ng commodity ay nagbago, samantalang yung other factors ay remain constant, yung consumer, ang mangyayari sa consumer ay possible na siya ay maghanap na lang ng commodity na mas mababa yung presyo or yung substitute na commodity na mas mababa yung presyo. Kaya ganyan yung representation ng demand curve. So, dumako naman tayo sa supply. Yung quantity supplied, it refers to the amount of quantity of goods and services that producers are willing to supply at a given price, time, and place. So, dito makita natin
na dapat daw yung quantity supplied ay yung seller ay willing and able din syempre. So, dapat ang seller ay willing and able to produce and supply at a given time. So, sa law of supply, in-state nito na that as the price increases, quantity supplied also increases and vice versa. This law will only be true in the application of ceteris paribus, sabi nga natin, where other factors remain or held as constant. So, what are the factors affecting quantity supplied? So, una ay yung price of the goods or services. So, paano nakakaapekto yung price sa quantity supplied? Ayon dito sa table, as the price increase, yung quantity supplied also increase. At pag naman nagdi-decrease yung price, ay nagdi-decrease din yung supply. At yung relationship ng price sa quantity supplied ay positive. So, bakit kaya ang price ay direct or positive ang relationship sa quantity supplied? Kaya ang price ay direct ang relationship sa quantity supplied ay kung kanina tayo ay consumer, syempre ngayon supplier na tayo at dapat supplier na din tayo mag-isip. Syempre, ang supplier or ang sellers, ang motivation niya ay profit. So, since profit ang motivation ng seller, mas malaki kasi ang kinikita kapag mas malaki ang presyo. At mas maliit naman ang kinikita kapag maliit yung presyo. Therefore, kapag mas mataas ang presyo ng isang goods, mas malaki ang kinikita ng supplier. Kaya naman tumataas yung quantity supplied. At kapag naman mababa yung presyo, magiging mababa yung kinikita ng supplier or ng seller, kaya naman bumababa yung quantity supplied. Next is yung cost of inputs. So, yung cost of inputs, pinapakita dito na yung cost of inputs, pag nag-increase, ay magkakaroon ng decrease sa quantity supplied. Samantalang, kapag naman ang cost of inputs ay nag-decrease, ang quantity supplied ay mag-i-increase. So, sa cost of inputs, halimbawa na lang ay magpo-produce ako ng ballpen. So, kunyari lang, ang input ng ballpen ay yung case at yung ink. So, syempre, kapag halimbawang nag-increase yung price ng ink, which is yung isa sa mga inputs na ginagamit sa ballpen, therefore, magkakaroon ng pag-increase sa cost of input. So, dahil doon, instead na mas marami mapoproduce ko, bababa yung quantity ng mapoproduce ko, therefore, bababa yung quantity supplied. Gayun din naman na halimbawa ay bumaba yung cost ng ink or yung input. So, kapag bumaba yung cost ng ink, ang mangyayari ay mas marami akong mapoproduce, therefore, tataas yung quantity supplied. Kaya naman, ang relationship ng cost of input sa quantity supplied ay inverse or negative. Next ay yung price of related goods. So, sa price of related goods, sabi nga kanina, meron tayong substitute goods at complementary goods. Sa substitute good, pinapakita ng table na kapag ang price of related goods ay nag-increase, ang quantity supplied ay ng substitute goods ay magdi-decrease. Samantalang kapag ang price of related goods ay nag-decrease, ang quantity supplied ng substitute goods ay mag-i-increase. Yung substitute goods sa quantity supplied ay merong negative or inverse relationship. Then, kung halimbawa naman complementary goods, ang ating complementary goods, kapag nag-increase ang price ng related goods, ay nag-increase din yung quantity supplied ng complementary goods. Samantalang kapag nagdi-decrease ang price ng related goods,
ay nagdi-decrease din yung quantity supplied ng related goods. So halimbawa, kagaya nga nung sinabi natin kanina sa substitute goods, ang ginawa nating example ng substitute goods ay ano nga ba yun? Mango at banana. So isipin natin, sulat ko ulit, mango at banana. So since sabi natin kanina, kapag nagkaroon ng price increase ng mango, anong mangyayari sa kanyang quantity supplied? So, yung quantity supplied ng mango ay mag-i-increase din. Therefore, instead na banana na yung i-produce nila, magpo-produce sila ng mango kasi mas mataas yung kikitain nila doon. So, ang supplied ng banana ay decreasing. So, banana yan. Ulitin natin. Yung mango, kapag nagkaroon siya ng price increase, sabi nga natin, kapag ang price ay nag-increase, yung quantity supplied ay mag-increase. Since sinasabi natin na ang mango at banana ay substitute goods. So, kung ikaw ay seller or ikaw yung producer, magpo-produce ka sana ng mango or banana. So, alin man dun sa dalawa. Since nagkaroon ng pag-increase ng price ng mango, so, ang ipoproduce mo ay instead na banana, ay mango. So, dadamihan mo yung pinoproduce mong mango kasi napag-alaman mo na mas mataas yung presyo ng mango. Therefore, yung quantity supplied ng banana ay magdi-decrease kasi mas pinroduce ng mga seller yung mango compare sa banana. So, burahin ko lang. So, paano naman kapag complementary? So, kapag complementary goods, kagaya ng sample natin kanina, ang sample natin ay coffee and creamer. Yan, sulat natin. Coffee. Oh, yan, coffee and creamer. So, since coffee and creamer ay complementary, at dahil tumaas ang presyo ng coffee, so, nung tumaas yung presyo ng coffee, ano mangyayari sa kanyang quantity supplied? So, ang quantity supplied ng coffee ay mag-increase din dahil nagkaroon siya ng pagtaas ng presyo. Therefore, yung kanyang complementary goods ay mag-increase din yung supply. Yan, ang tagal ko magsulat. So, yung quantity supply ng creamer ay increasing din. Therefore, ang relationship ng complementary goods ay positive kasi nung tumaas yung presyo ng related goods which is yung coffee ay nagkaroon ng pag-increase ng quantity supplied yung creamer. Ulitin natin, yung coffee at creamer ay complementary goods at dahil nagkaroon ng pag-increase ng price ng coffee, yung kanyang quantity supplied ay mag-increase din. At kapag nag-increase ang quantity supplied ng coffee, syempre, yung kanyang complementary ay mag-increase din. Therefore, ang relationship nila ay direct or positive. Okay, wait lang, burahin lang natin. So, paano naman kapag halimbawa ay price expectation? So, since tayo ay hindi na consumer, tayo ay seller na, so paano ba mag-isip ang seller kapag inaasahan nilang magkakaroon ng pagtaas ng presyo or pagbaba ng presyo? Siyempre, since tayo ay seller na, kapag inaasahan natin na magkakaroon ng pagtaas ng presyo,
bababaan muna natin yung supply kasi syempre mas malaki yung kikitain natin kapag tumaas na yung presyo ng bilihin. Therefore, yung quantity supplied ay decreasing kapag ang expectation ng seller or ina-anticipate ng seller na magkakaroon ng price increase. At kapag naman inaasahan ng seller na magkakaroon ng price decrease, ah, yung kanyang quantity supplied ay tumataas. Bakit? Kasi gusto ng seller na ma-dispose agad yung commodities or yung goods bago pa bumaba yung presyo ng goods na yon. So, ang relationship ng price expectation sa sa quantity supplied ay inverse or negative. Next ay yung technology. So, kapag mas mataas ang technology, mas mataas yung quantity supplied at pag mas mababa yung technology ay mas mababa yung quantity supplied. Therefore, meron silang direct or positive relationship. Dahil yun, syempre, kapag mas maganda ang technology, mas marami na po produce. At kapag more on mababa yung technology, mas less yung napoproduce. Next ay number of sellers. So, paano naman sa number of sellers? So, kapag mataas or mas madami yung number of sellers at nag-increase yung quantity supplied, at kapag naman mas mababa yung number of sellers, nagdi-decrease yung quantity supplied. So, therefore, meron silang direct or positive relationship. So, bakit ganon? Kasi, ito yung kabuuan na supply na nasa market. Therefore, syempre, kapag mas marami i-involve sa market or mas marami yung seller sa market, yung supply na nasa market ay dumadami din. Next is yung taxes. So, ano naman yung kinalaman ng tax sa quantity supplied? So, dito pinapakita na kapag nag-increase yung tax, ay nagkakaroon ng decrease sa quantity supplied. Samantalang kapag nagdi-decrease yung tax, mas nag-increase yung quantity supplied. Therefore, meron silang inverse or negative relationship. So, anong kinalaman ng taxes sa quantity supplied? Kasi, halimbawa na lang ay isa kang producer. Then, since isa kang producer, ay nakita mo na yung quantity supplied, I'm sorry. Halimbawa, isa kang producer, since yung tax ay nag-increase, therefore, syempre, mas mababa or mas maliit yung kikitain mo dahil nga mas mahal yung or mas malaki na pupunta sa tax. Therefore, yung mapoproduce mo ay konti na lang. So, halimbawa na lang ay sa cigarette, 'di ba, since ang cigarette ay merong mataas na tax. Dahil mataas yung tax ng cigarette, possible na mas bumaba yung kanyang maging ah, supply kasi instead na yung pera na igagamitin mo sa pag-produce ay napupunta naman yon sa tax. So, nade-demotivate din yung seller dahil sa pagtaas ng tax. So, bumababa yung production dahil din or naapektuhan ng tax yung production. Next ay yung subsidies. So, yung subsidies naman, ito yung tulong na binibigay ng government sa isang sector. So, halimbawa na lang ay sa farmers, kung halimbawang nagbibigay ng subsidies ang government sa farmers, so ano yung mangyayari sa supply? Since halimbawang nagbigay ng ayuda ang government sa mga farmers, possible na mas lumaki yung kanilang magagamit na para sa pag-produce. Therefore, mas tumataas yung supply. At kapag naman mababa yung subsidies, mababa yung kanilang mapoproduce na quantity supplied. So, yung relationship ng subsidies sa quantity supplied ay positive. Next is yung availability of inputs. So, halimbawa na lang, or yung availability of input. So, pag mas available sa market yung inputs, ay tendency mas tumataas ang supply. At kapag naman hindi available or nagdi-decrease yung availability ng
inputs sa ng inputs, yung quantity supplied ay nagdi-decrease din. At therefore, meron silang direct or positive relationship. So, halimbawa na lang, ay sabi ko nga kanina, magpo-produce ako ng ballpen at yung aking inputs ay yung case at yung ink. Nung napansin ko na nung mga sumunod na po-produce ko, bumababa na yung availability ng ink. Therefore, instead na marami akong ma-produce, kumukonti na yung napo-produce ko kasi bumababa na yung bilang or bumababa na yung available na input sa pag-produce. Next is yung weather or season. So, paano naman naapektuhan ng weather or ng season ang quantity supplied? So, eto namang season or weather ay tumutukoy to kung favorable ba or unfavorable. So, halimbawa na lang ay agricultural yung pinoproduce kong products. Since maganda yung panahon para sa tinatanim kong produkto or goods, ay syempre, in favor. So, kung ang weather ay increasing, ang quantity supplied ay increasing din. At kung unfavorable naman or decreasing ang weather, ang quantity supplied naman ay decreasing. So, yung weather or pwede nating sabihin na season naman kung halimbawa ay ah, panahon ng mangga or tagmangga ngayon. So, kapag tagmangga, syempre, yung quantity supplied sa market is increasing. Samantalang kapag decreasing naman yung season ng mango, decreasing din yung quantity supplied sa markets. So, merong dalawang types of supply function. Una is generalized supply function at yung pangalawa is ordinary supply function. So, sa generalized supply function, it is a supply relationship showing how quantity supplied related to other variables. So, dito nakita natin yung mga factors na nakakaapekto sa supply. Lahat yon ay kasama sa generalized supply function. So, dito sabi, quantity supply or QS is equals to A, which is intercept, plus BP, yung B is yung slope, then yung P is yung price, minus C, or cost of input. Sabi natin, negative ang relationship ng quantity supply at ng cost of inputs. Positive, negative, price of related goods, minus or negative price expectation since inverse ang relationship nila. Then, positive technology, positive number of sellers. Then, negative ang relationship ng quantity supplied at ng tax. Then, positive sa subsidies at positive sa availability of inputs. Then, positive din sa weather. Then, sa ordinary supply function, nakikita natin na ito ay tumutukoy lang sa supply at sa price kasi yung other factors ay held constant or ceteris paribus. So, dito, it is a supply function that shows the relationship between price and quantity supplied when all other factors are held constant. So, yung supply schedule ay tabular representation ng ng supply at ng price. So, makikita natin dito na yung price ay nag-increase or kapag ang price ay nag-i-increase, ang quantity supplied ay nag-i-increase din. Next ay yung supply curve. So, yung supply curve ay a graphical representation ng supply. So, ano naman yung pinapakita ng supply curve? So, kung titingnan natin maigi yung supply curve, may kita natin na yung quantity supply, kapag mas mababa ang presyo ng bilihin or ang price, since ito yung price, yung yung vertical axis ay makita natin na yun yung price. At yung horizontal axis ay yun yung quantity supply. So, dito, pag in-observe natin, makita natin na nung mababa yung price, mababa rin yung quantity supplied. At nung nag-increase yung price,
nagkaroon din ng pag-increase sa quantity supplied. Kaya naman nung 40 na yung price, ay syempre, nag-increase yung quantity supplied to 30. So, nung 5 pesos lang ang price, 5 pieces lang din or 5 yung quantity ng supplied. At nung nag-increase yung price to 40, nag-increase din yung quantity supplied to 32. Yan. Yun yung pinapakita sa supply curve. So, ulitin lang natin, yung price at quantity supply ay merong direct relationship kung saan kapag nagkakaroon ng pag-increase ng price, ay nagkakaroon din ng pag-increase ng quantity supply. So, ano naman yung market equilibrium? Yung market equilibrium is a situation in which at the prevailing price, consumers can buy all of a good they wish to buy and producers can sell all of good they wish to sell. So, yun yung market equilibrium. At tandaan lang natin na yung market equilibrium ay situation kung saan yung consumers can buy all of good they wish to buy and producer can sell all of the good they wish to sell. So, yun yung market equilibrium. So, yung equilibrium quantity naman, it is the quantity of a good bought and sold in the market. So, pwede rin nating sabihin na yung equilibrium quantity is when supply is equal to demand for a product. So, yung equilibrium quantity is when quantity supply is equal to quantity demand. So, yan yung equilibrium quantity. So, ano naman yung equilibrium price? Yung equilibrium price, it is the price of a good bought and sold in the market at which quantity demand is equal to quantity supply. So, yung equilibrium price naman, ito ay tumutukoy. So, kung kanina, ang equilibrium quantity ay quantity kung saan yung quantity supply at quantity demand ay equilibrium or equal. Sa equilibrium price naman, ito ay tumutukoy sa kapag ang quantity supply at quantity demand ay equal, ano yung nagiging price ng commodity kapag ito yung sitwasyon. Applications of demand and supply market equilibrium. At dito na tayo sa shift in demand and supply. Price determination under perfect competition. So, paano nga ba nade-determine yung price kapag under ng perfect competition? So, under perfect competition, price of a commodity is determined by the general interaction of market forces of demand and supply in the industry. So, ito ay hindi nade-determine by a single firm lang, but by industry. So, sinasabi na kapag perfect competition, yung price ng product ay malalaman natin kapag yung point kung saan ang demand at supply curve ay nagkaroon ng intersection. So, kaya sinasabi na sa perfect competition, para ma-determine natin yung equilibrium price or yung price is kapag ang market supply is equal to market demand. So, excess in demand or shortage. So, it is a situation when market price is lower than the equilibrium price. So, paano kapag ang presyo sa market ay mas mababa sa equilibrium price? Siyempre, since mas mababa siya sa equilibrium price, ang nangyayari ay tumataas or nag-increase yung kanyang demand. Therefore, kapag mas mataas yung demand kaysa sa supply, ang nangyayari ay shortage. So, sabi dito, market is greater than supply. Market price is pushed up, which lead to two consequences. So, yung unang consequence ay supply increases as producers are willing to supply more at a higher price.
So, ang nangyayari ay since mataas yung demand ay ang gagawin ng supplier ay mag-increase sila ng supply pero willing lang silang gawin yon kapag nagkaroon ng pagtaas ng presyo or willing lang silang mag-supply na mas marami kapag higher yung price. Next ay yung demand decreases. So, since as buyers will buy less at a higher price. So, ang nangyayari, since nagtaas ng presyo yung supplier, ang gagawin ng demand, ang mangyayari sa demand ay magdi-decrease na to. So, since nag-increase yung price dahil sa mataas na demand, ang mangyayari sa demand ay magdi-decrease na kasi nga mataas yung price. This tendency of increase in supply and decrease in demand will continue until equilibrium is established. So, yung pangyayari na to ay mangyayari lang or mangyayari hanggat hindi pa bumabalik sa equilibrium. Excess in supply or surplus. So, it is a situation when market price is higher than the equilibrium price. It is where supply is greater than demand or demand is less than the supply. The market price is pushed down which lead to two consequences. Supply decreases as producers are willing to supply less at a lower price. And the demand increases as buyers will buy more at a lower price. This tendency of decrease in supply and increase in demand will continue until equilibrium is established. So, ang surplus naman or excess in supply ay kapag mas mataas ang supply kaysa sa naging demand. So, ano yung magiging consequences nito? Magkakaroon ng pagbaba ng supply dahil na rin sa yung pagbaba ng presyo. Yung supply ay magdi-decrease dahil eto na lang or bumaba yung willing na i-supply ng mga producer dahil sa pagbaba ng presyo. Siyempre, alam naman natin na kapag surplus or mas mataas yung supply, yung price or yung price ay bumababa kapag mataas or mataas ang supply. Therefore, dahil nga mababa yung price, ang tendency ay bababa or magdi-decrease yung supply dahil mababa yung price at konti na lang yung willing na i-supply ng producers. Ang demand ay mag-increase. Ang demand ay mag-increase dahil yung buyer ay willing na bumili dahil mababa yung presyo. So, ito yung dalawang consequence ng surplus, supply decrease at demand increase. So, ayun nga, sabi nga natin, itong pangyayaring to ay magaganap hanggat hindi pa nare-reach yung equilibrium. Ano naman yung non-viable industry? So, yung non-viable industry is no demand for a product as the price is too high. Sobrang taas ng presyo, walang demand para sa commodity na yon. Then, consumers are not willing to buy even a single product. And the industry is not economically viable to produce such products. Example is yung commercial aircraft. So, kagaya ng example dito, yung commercial aircraft, since sobrang mahal ng commercial aircraft, though yung goods na yon ay nag-exist, since yung mga consumer ay namamahalan sa presyo dahil masyadong mataas yung presyo, hindi sila willing na bumili kahit na isang produkto. So, ano yung nagiging epekto or effects of shift in demand and supply on equilibrium price? It means the increase or decrease in demand and supply. Then, it occurs due to a change in factors other than the price of a commodity and not the price. So, hindi lang yung price kasi yung factors na nakakaapekto sa pagtaas ng demand or ng supply. Therefore, since may other pang mga factors, nangyayari yung pag-shift ng demand curve at ng supply curve. So, may mga iba't ibang pagkakataon kung saan minsan ang shift lang ay sa demand only
o minsan naman sa supply lang. Then minsan parehas na ang demand at supply ay nag-shift or nag-shift. So sa shift in demand, kapag rightward shift in demand curve, ang ibig sabihin nito, the demand for a commodity increases while supply is constant. So, ang magiging result nito, yung equilibrium price and quantity increases. So, pag leftward naman, yung shift in demand curve, nagpapakita to na demand for a commodity decreases while supply is constant. At kapag ganito yung situation, yung equilibrium price and quantity ay decreases. Then, sa quantity naman ay nag-decrease din. So, tandaan natin, nung nag-shift ang demand sa leftward, yun ay decrease in demand. At nung nag-increase yung demand, nagkaroon din ng pagbaba sa price or equilibrium price at pagbaba sa equilibrium quantity. So, ano naman yung nangyayari sa supply curve kapag ito ay nag-shift? So, dito makikita natin na yung rightward shift ay ng supply curve, ang magiging result nito ay decrease in equilibrium but increase in quantity. So, ulitin natin, shift in supply kapag rightward yung shift ng supply curve at yung demand ay remain constant, ibig sabihin nagkakaroon ng increase ng supply, samantalang ang nagiging result nito sa equilibrium price at quantity, nagkakaroon ng decrease sa equilibrium price, pero sa equilibrium quantity ay nagkakaroon ng increase. So, kapag naman leftward yung shift ng supply curve, so yung leftward shift ng supply curve, ito ay decrease in supply ng commodity. Samantalang ang situation natin, yung demand ay remains constant. So, ano yung magiging result nito sa equilibrium price and quantity? So, yung equilibrium price ay mag-i-increase, samantalang yung equilibrium quantity ay magdi-decrease. So, sa situation natin, yung demand ay constant lang. So, walang movement or paggalaw sa demand curve. Samantalang yung supply curve, yung unang supply curve ay ito yung original na supply curve. So, nag-shift sa right, ibig sabihin ay increasing ng supply curve or nag-result ito. Yan, ito yung ating equilibrium or intersection. Dito may kita natin na sa equilibrium natin, yung ating quantity supply ay nag-increase, samantalang yung ating price or equilibrium price ay nagkaroon ng decrease. Ulitin natin, yung supply curve ay nag-shift rightward. So, nung nag-shift rightward ang supply curve, ito na yung ating S1, may kita natin na yung intersection or yung equilibrium price and quantity ay nagkaroon ng pagbabago. Dito may kita natin na yung quantity supplied ay nag-increase, samantalang yung ating ating equilibrium price ay nag-decrease. Yung isa naman nating situation ay kapag naman leftward yung naging movement ng supply. So, ano yung mangyayari as sa may equilibrium price at quantity kapag ang shift ay to left? So, ibig sabihin nagkakaroon ng decrease sa supply. So, dito makikita natin yung ating S2 yung next nating shift ng supply. So, yung leftward shift ng ating supply, nag-result yon sa pagbago ng equilibrium. So, yung intersection point, yun yung ating equilibrium. At ang demand ay constant. Dito may kita natin na yung ating quantity, equilibrium quantity ay bumaba, samantalang yung ating price ay nag-increase. So, ulitin natin. Kapag leftward naman yung shift ng ating supply curve at ang demand ay constant, yung ating equilibrium price at quantity ay
nagbabago. So, yung ating equilibrium quantity ay nagdi-decrease samantalang yung ating equilibrium price ay nag-i-increase. Simultaneous shift in demand and supply. So, paano naman kapag parehas na nagmo-move yung demand and supply? Sabi dito, simultaneous rightward shift, ibig sabihin ay parehas nag-move yung ating supply and demand curve sa right or rightward. Then, anong nangyayari sa ating equilibrium price at quantity? Sabi dito, when increase in supply is equal to increase in demand, ang ating equilibrium price ay remains the same. Samantalang yung ating equilibrium quantity ay nag-i-increase. So, ano yung nangyayari sa equilibrium price at equilibrium quantity kapag both demand and supply curve ay nag-shift rightward? So, ito yung nangyayari. Kapag ang demand curve ay nag-shift sa kanan at ang supply curve ay nag-shift naman sa kaliwa, may kita natin na yung ating equilibrium ay nabago. So, yung ating equilibrium price ay constant pa rin o walang pagbabago, pero yung ating equilibrium quantity ay nagbago kung saan ito ay nag-increase. Simultaneous shift in demand and supply curve pa rin tayo, kagaya nung situation na nauna. So, kapag simultaneous shift in demand and supply, both demand curve and supply curve move. So, dito pinapakita or ang bagong situation naman natin, simultaneous rightward shift pa din, pero when increase in supply is less than increase in demand, ano daw yung mangyayari sa equilibrium price and equilibrium quantity. So, nakita naman natin sa graph na kung saan ang demand curve ay nag-shift rightward, pero unlike ng supply curve, though nag-shift din rightward, ay mas maliit yung iminove ng supply curve compare sa demand curve. So, ano daw yung mangyayari sa ah, price at sa may equilibrium price at sa equilibrium quantity kapag ganito yung sitwasyon? So, dito kita na rin naman natin na nagkaroon ng equilibrium price and equilibrium quantity increase. So, para mas maging malinaw, tingnan natin sa mas maayos na graph. So, dito nakikita natin na mayroong demand curve at supply curve. So, yung demand curve, kagaya na sinabi natin, ang kanyang curve ay downward slope, samantalang yung supply curve ay upward slope. So, nakita natin mayroong equilibrium dito, kung saan ito yung ating equilibrium price at ating equilibrium quantity. So, ano daw yung mangyayari kapag nagkaroon ng movement kung saan ang demand curve ay nag-shift sa right at ang supply curve ay nag-shift din sa right pero hindi equal yung pag-move nila ng demand and supply curve. So, tingnan natin. So, nag-shift sa right ang demand curve at ganun din naman yung supply curve. Pero nakita natin, hindi ganun kalaki kagaya ng pag-move ng demand curve. So, nagkaroon tayo ng equilibrium or bagong equilibrium kung saan yung price ay nag-increase at yung demand, quantity ay nag-increase din. Yung equilibrium price at equilibrium quantity ay both nag-increase. So, ganun pa rin, simultaneous shift in demand and supply curve where both supply and demand curve shift rightward. So, ano daw yung mangyayari? Kapag ito, ang bago nating situation ay when increase in supply is more than increase in demand. So, nakita natin sa graph na yung demand curve ay nag-shift rightward, pero unlike ng demand curve, yung supply curve ay nag-shift din rightward, pero mas malaki yung pag-move ng curve ng supply compare sa demand. So, ano kaya yung mangyayari sa ating equilibrium price at equilibrium quantity? Kung i-observe natin yung equilibrium point, makikita natin na nagkaroon ng panibagong equilibrium point kung saan pinapakita dito na yung ating price ay nagkaroon ng decrease, samantalang yung ating equilibrium quantity ay nag-increase pa din. So,
Para mas malaman natin or mas makita natin sa mas maayos na graph, tingnan natin yung next na slide. So, sabi nga natin, yung situation natin is where both demand and supply curve shift rightward. Kaya lang, ang kinaibahan lang, mas malaki yung movement ng shifting ng supply curve compare sa pag-move ng demand curve. So, ano nga ba yung nangyari sa equilibrium price, equilibrium quantity, at equilibrium point? So, dito makita natin na yung demand curve ay nagkaroon ng another shift to the right at yung supply curve ay mas malaki yung naging rightward shift niya kung saan ay nagbago yung equilibrium point. At nung nagbago yung equilibrium point, nakita natin na nagkaroon ng pagbabago sa price kung saan bumaba yung price, decreasing, at yung equilibrium quantity naman ay same pa din, increasing pa din. So, ito yung nangyayari kapag naman magkaiba yung naging movement ng demand at supply curve or yung rightward shift nila kung mas malaki yung pag-increase ng supply curve compare sa demand curve. So, simultaneous shift in demand and supply curve pa rin tayo, pero this time ay simultaneous leftward shift na. So, when decrease in supply is equal to decrease in demand. So, both demand at supply ay ganun yung naging movement nila or same yung naging movement or shift ng demand and supply curve. Yun nga lang, both sila ay leftward shift. So, ano daw yung mangyayari sa equilibrium price at equilibrium quantity? So, based dito sa graph na naka-attach, makita natin na both yung demand curve at supply curve ay nag-shift to the left. So, makita natin na nung nag-shift sa left yung both demand and supply curve, nagkaroon tayo ng bagong equilibrium point. At sa bagong equilibrium point na yon, yung equilibrium price natin remains the same o constant lang siya. Pero, yung ating equilibrium quantity, makita natin na nagkaroon ng pagbabago kung saan ang equilibrium quantity natin ay nag-decrease. So, gaya nga ng sinabi natin kanina, both demand and supply curve ay nag-leftward shift. Ano yung mangyayari sa ating equilibrium price at equilibrium quantity? So, dito nakita natin na nag-move leftward yung demand curve at yung supply curve din ay nag-move leftward. So, dahil doon, nagkaroon na tayo ng bagong equilibrium point kung saan yung ating equilibrium price at equilibrium quantity ay naiba na. So, yung ating equilibrium quantity nag-increase, samantalang yung ating equilibrium price ay remains constant or remain the same. So, dito naman, both simultaneous leftward shift pa din. Ang pinagkaiba lang, decrease in supply is less than decrease in demand. So, ano kaya yung mangyayari sa ating equilibrium price at equilibrium quantity? So, kung nakikita natin sa graph na naka-attach, nakikita natin na from equilibrium point na ito, nung nagkaroon ng pagbabago sa supply curve at sa demand curve, ano kaya yung nangyari sa ating new equilibrium point? Yung ating equilibrium point ay nag-move din kung saan nagkaroon ng decrease yung ating equilibrium price at ganun din yung ating equilibrium quantity ay nag-decrease din. So, yung bagong situation nga natin ay both demand and supply curve shift leftward or leftward shift kung saan yung pag-decrease ng demand curve ay mas malaki kaysa sa pag-decrease ng supply curve. So, ano yung mangyayari sa ating equilibrium price at equilibrium quantity? So, makita natin na nagkaroon tayo ng bagong equilibrium point kung saan yung ating both demand and both price and equilibrium quantity ay nag-decrease. So, both price and equilibrium quantity both decrease. So, ngayon naman ay simultaneous leftward shift pa din kung saan ang decrease ng supply ay more than the decrease in demand. So, ano yung mangyayari sa ating equilibrium price at equilibrium quantity? Sa nakita natin sa naka-attach na graph, yung ating equilibrium point, gaya pa rin ng
sabi ko kanina, ay nagkaroon ng pagbabago. So, yung equilibrium point natin ay nagbago kung saan ang ating equilibrium price ay nag-increase, samantalang yung ating equilibrium quantity ay nag-decrease. Simultaneous leftward shift kung saan ang supply ay more than the decrease in demand. So, makita natin na both supply curve at demand curve ay nag-shift leftward kung saan nagkaroon na tayo ng bagong equilibrium point. At sa bago nating equilibrium point, makikita natin na nagkaroon din tayo ng bagong equilibrium price at equilibrium quantity. So, ano yung nangyari sa ating bagong equilibrium price at equilibrium quantity? So, yung ating equilibrium quantity ay nag-decrease, samantalang yung ating equilibrium price ay nag-increase. So, kapag ang supply ay mas malaki ang decrease compare sa demand, ang mangyayari, ang price ay mag-increase at ang quantity or equilibrium quantity naman ay magdi-decrease. So, paano naman kapag both demand and supply curve ay nag-shift pero magkaiba yung kanilang shifting behavior? So, halimbawa na lang dito, ang demand curve ay leftward shift samantalang ang supply curve ay rightward shift. Kung saan ang demand ay nag-decrease while yung supply ay nag-increase. Ang magiging equilibrium price natin ay magdi-decrease samantalang yung ating equilibrium quantity will remain the same. Sabi nga natin, yung ating situation ay kung saan ang demand curve ay nag-shift leftward, samantalang ang ating supply curve ay rightward shift, at ang ating equilibrium point ay nalipat. So, ano yung mangyayari sa ating equilibrium price at equilibrium quantity? Pag in-observe natin yung ating equilibrium price ay nag-decrease, while yung ating equilibrium quantity remain the same or constant. So, paano naman kapag nagkapalit kung saan ang ating demand curve ay rightward shift at ang ating supply curve ay leftward shift? So, ibig sabihin nito, yung ating demand curve ay nag-increase, samantalang yung ating supply ay nag-decrease. So, ano yung mangyayari sa ating equilibrium price at equilibrium quantity? Makikita natin dito na yung ating equilibrium price will increase while yung ating equilibrium quantity will remain the same. Pag pinresent natin siya in graphical representation, makikita natin na yung ating demand curve ay nag-rightward shift, samantalang yung ating supply curve ay nag-shift leftward, kung saan ang ating equilibrium point ay nabago. Gayunpaman, kung ma-observe natin, yung ating equilibrium price ay increasing while yung ating equilibrium quantity remain the same or constant. So, ano yung implication nito? So, kapag both na ang supply curve at demand curve ay nag-shift pero sa magkaibang movement ay yung ating quantity ay remain the same, samantalang yung ating equilibrium price ay magbabago, either increasing or decreasing. Gayunpaman, hindi ibig sabihin nun na palaging ganon kasi nakadepende pa rin yun kung halimbawa na lang na mas malaki yung in-increase or decrease ng supply or demand curve. So, kagaya ng mga diniscuss natin kanina kung saan mas malaki yung in-increase or decrease ng demand curve, iba yung nagiging resulta ng equilibrium. So, remember, causes of shifts in demand and supply. Remember, changes are not caused by a change in price. So, hindi yung price yung nagbabago, kaya nagkakaroon ng pagbabago sa shift in demand and supply. Shift in market, demand, and supply are caused by factor other than price. So, may mga iba pang mga factors na nakakaapekto sa pag-shift ng demand and supply curve. So, halimbawa na lang or kagaya na lang kapag ang change in price of related goods in consumption, related goods include substitute and complementary good. So, kapag substitute good, if the price of one good rises, then the demand for its substitute also rises. Yun nga, kagaya ng diniscuss natin ng mga nauna pang slide, kung saan kapag substitute ay nagkakaroon ng pagbabago sa quantity demand ng kanyang price related.
So, dito makita natin ang sinample naman is yung tea and yung coffee. So, kapag nagkaroon ng pagtaas ng presyo ng tea, anong nangyayari sa quantity demand ng coffee? Dito sinasabi na causing a rightward shift in the demand curve kasi mag increase yung demand curve ng coffee kasi nga nagkaroon ng pagtaas ng presyo ng tea, which is yung kanyang substitute na goods. So, kapag complementary goods naman, if the price of one good rises, the demand for its complement will fall. So, halimbawa ay tea and sugar. So, nakita natin na kapag, sila ay complementary good. At kapag halimbawang nag-increase yung price ng tea, syempre, yung demand for sugar ay magkakaroon din ng epekto doon. Kung saan, kapag nag-decrease yung price ng tea, magdi-decrease yung quantity demand ng tea at yung quantity demand din ng sugar ay magdi-decrease. At sa graphical representation, makikita natin na ito ay magkukos ng leftward shift in demand curve ng sugar. While sa change in income, this shift occurs when there is a change in aggregate income. So, kapag nagkakaroon ng pagbabago sa kabuuan ng income. So, ano yung mangyayari? Demand for normal good or direct relation. When the income rises, demand also rises. And when income falls, demand also falls. Ibig sabihin, kapag tumaas yung income para sa normal good, magkukos yun ng rightward shift. Samantalang kapag nag-decrease yung income or income falls, demand also falls which cause leftward shift. Then sa demand for inferior good naman, since magkaiba yung nagiging epekto ng pagbabago ng income both sa normal goods at sa inferior goods, so ano yung nangyayari? When the income rises, demand fall. So, kapag tumaas yung income, ang demand for inferior good ay bumababa or nagdi-decrease, which kapag graphical representation natin ay leftward shift. So, when the income falls, demand rises, at ito naman ay rightward shift. Change in taste. When there is favorable change, demand increases, rightward shift. When there is unfavorable change, demand decrease, leftward shift. Siyempre, pag favorable, increase, which cause rightward shift sa graphical representation. While kapag naman unfavorable yung pagbabago, ang demand ay magdi-decrease at yung ating graphical representation ay leftward shift. So, change in number of consumer, increase in demand of consumer. Siyempre, yung demand rises, rightward shift siya. When decrease in demand of consumers, demand falls, leftward shift. So, itong number of consumers naman ay sinabi na kanina kung ano yung magiging epekto. So, ito naman ay regarding na lang sa graphical representation kung saan magmo-move yung demand curve at supply curve. Ang demand curve. So, causes in shift in supply, change in price of input. So, kapag nagkaroon ng pagbabago sa price ng input, so price of input rises will lead to increase in cost of production. So, kapag nag-increase ang cost ng production, tendency, price of product increase and quantity decrease in exchange. So, since quantity decrease in exchange, yung ating supply curve ay nagmo-move or nag-shift leftward. Then kapag technological progress help reducing cost of production. This reduce price of the product as well as its quantity. And dahil doon, since increasing yung supply, nagkokosto ng rightward shift in supply curve. Increase in price of substitute goods, where the producer prefers to produce more profit as it gives more profit. Price of the given product increases and quantity exchange decreases. Therefore, ang movement or ang ating shifting ng curve ay leftward shift. So, syempre, si supplier, sabi nga natin kanina nung dinidiscuss natin to sa mga unang slide, ang supplier, mas prefer nila yung kung saan yung mas malaking profit nila. Therefore, kapag mas mataas yung price or nagkakaroon ng increase ng price ng substitute goods, ang prefer nilang
i-produce ay yung related goods at yung substitute goods ay nagdi-decrease yung kanyang production. Therefore, nagdi-decrease din yung kanyang supply. Kaya yung movement ng curve ng supply curve ay leftward shift. Number of sellers, increase in number of sellers lead to increase the competition. The result to price, decrease of the product and increase in quantity exchange. Therefore, since nag-i-increase yung ating supply, nagkokosto ng rightward shift ng supply curve. So, merong mga other factors pa na nakakaapekto sa pagbabago ng supply curve. Kagaya na lang ng change in weather conditions kung saan kapag may pagkakataon na yung weather ay favorable, sometimes unfavorable. So, change in goals of producers and future expectation of price changes. Yung mga yon ay iba pang mga factors na nakakaapekto ng supply or shift ng supply curve. Yung government intervention naman, merong direct intervention yung government where meron silang control ng price at support ng price. So, yung control ng price ay tumutukoy sa price ceiling, samantalang yung support naman ng price ay tumutukoy sa price floor. Then, meron ding indirect intervention ang government kung saan nagpapataw sila ng taxes and subsidies. So, kanina, nabanggit na rin naman kung ano yung nagiging epekto ng taxes and subsidies sa pagbabago ng supply curve. So, doon nag-end yung presentation. Thank you and God bless.